At si nanay, si tatay, iyon, si kuya, yung anak mo, ayun pa, dalawa pa. Ang dami-dami niyo pa magpapagamot, galing pa kayo Nueva Ecija. Hindi kita kakabitan ng stick, hindi rin kita kakabitan ng posporo. Kasi alam ko na dyan sa loob ng katawan mo. Kaya sinasabi ko hindi ang kinukulam anak mo. Pero may gagawin akong taktika sa kanya. Unang pagdarasal, magtititigan tayo ng mata. Talagang sobrang titig mo sa mata ko. Kahit anong pilit niyang huwag tumingin sa mga mata ko, huwag mong gagawin. Huwag kang liliban. Kasi nasisilaw siya sa mga mata ng Panginoon Kristo. Kusa siyang mawawalan. Para siyang inaantok sa mata ko. At pag bigla siyang pumikit, alam ko na yun. Doon ko na matatanong kung buong pangalan mo. Intindam na? Naalala mo kanina, hinawakan lang kita, gumalaw yung kamay mo. Diba? Diba, te? Kusang umatras yung kamay mo. Pero hindi mo pinapatras yun, diba? Sige, okay na. Masakit. Masakit yung kamay lang. Hindi na nga kita kakabitan ng stick. Hindi na nga kita kakabitan ng posporo. Di ba naalala mo kanina, kinamay lang kita, hinawakan lang kita yung pulso mo, biglang umatras yung kamay mo. Yun lang. Okay na. Sinaunang dasal yun. Picture nyo, nakalagay doon sa apoy. Kasi sabi mo yun eh. Pero hindi mo yun sabi. Alam ko. Yung anak mo, hindi naman siya ang kinukulam. Bagkus kayong pamilya. Nadamay lang. Kasi doon eh. Nadamay lang yung anak mo dahil sa inyo. Mahina talaga loob niya. Pero siya, hindi naman siya kinukulam. Nakahanap lang siya ng negative energy sa katawan mo kasi lagi siya nakadikit sa inyo. Siyempre, anak niyo siya. Pero kayo ang target namang kukulam. Talagang automatic kinukulam kayo ito. Yung anak niyo nadamay lang. Kaya hindi ko siya ma-detect yung unang pumunta siya rito na sabi ko hindi talaga siya kinukulam. Kaya ang tanong ko, nasaan ang nanay tatay nito? Yun, wala pala kayo. Kaya yung kanina pag-upo niyo yung dumating kayo, nakita ko ang mata niyo kakaiba. Kaya kayo ang pinapasalang ng Diyos para maging maayos ng anak niyo. Anong pakiramdam niyo? Hindi na kayo nainitan? Wala na. Pero lahat ng mga sinasabi niyo, hindi niyo matandaan. Pero yung sasawa niyo pala kanina, hindi ko na kinuha ng video, yung sakit niya, may ilang taon niya na sakit yun? Yung sa likuran niya? Nahulog siya sa hagdanan na nagbubog. Pero mga ilang taon natin? Mga 5, 3? 8 years na siya. Meron siyang pilay hangin Pero swerte niya lang, medyo hindi niya nakita yun. Pero ngayon wala na. Wala na yun, te, kasi pinagpawisan na siya ng malagkit. Yun lang, te. Maraming salamat, Patuloy niyo lang pagdarasal. Yung anak mo, wala na akong may tutulong sa kanya. Nagbago na mukha niya, Salamat din po. God bless po sa inyo. Thank you.